Batangas. Yan yung last na rotonda papuntang Bicol. Ito yung papuntang Batangas Pier. Exit the roundabout onto Maharlika Highway. Lucena Underpass. So bawal na nga talaga. Bawal ang bike, motor, tricycle. Dapat ipaayos naman nila. Ano na kami mga ka-journey. Ilaw Quezon na. Lasing malamang yun. So yaon na kami sa bungad ng Sigsag. Bili ako ng ano, pakukot-kukot. Ayan na. Unang salida na kami ng Bitukang Manok ng Sigsag. Ito tayo nabibitin din dito minsan eh. Timunan Park. Ito na yung muling salida ng Sigsag. Sorry po. Bakit dito may ilaw? May medyo mas critical dito eh. Lapit na kaming exit. Ito na yung malaking puno. Palatandaan na exit na. Oo. Yan pala yan. Exit na po. Exit. Malapit na po. Exit na to kasi ito na yung puno. Ayan na kami sa Plaridel. Ayan. Pasok na kami. Plaridel, Quezon. Ay, yung pagka ano. Ay, sarap. Ay puta. Ay sahog na naman. Ay sus. Ay sus ko po. Wasak. Ay pay. Patay ang driver nito. Pag dito kayo sa Calawag, manggilid lang kayo dito. Kasi tiyak magkakaluwag-luwag yung tunnel nyo yung magsakit na kayo dumaan. Kalawag. Kalugwag. Mga ka-journey, magdadalipin muna kami dito sa Calawag. Kaya muna kami ng breakfast kasi gutom na. Mas mura dito kaysa doon sa mga kainan sa kalsada. Talaga siya kayo. Dito yung madaming na ano din eh, tumatalon. Ayun na. Kaya na yan, mauli na. Release ng Calawag. Tagtag, kawayan na kami. Yan o. Ay, Ford. Oh! Buti pa nga laro. Oh. Ay, uto sa batan. Oh. Masapat ka dyan, boy. Ay, go! Oh! Welcome to Quezon ulit. Bubulat ka yan. Welcome to Quezon ulit kami. Kanina nasa Bicol na kami. Ngayon, nasa Quezon ulit. Putang ina, may Ay, disgrasya. puti ko. Nakaw. Istorya. Ayun po, istarya. Ay, Wala. babae, oh. Ah, Ay, mga kamuti kayo kamo. Kelby Braids. Hanggang 39 tons pala to. Yung truck. Wala pa yun. Pero kung quality yung espalto, Yung ginamit sa EDSA, quality, ganda ng pagkaka... yung ibang bansa, pwede pa. Yung ano, yung may butas sa ilalim. Yung naging cost ng... ito yung naging cost ng traffic dati. Oo. Yan po yung loob niya. Tay ka dyan, Kasabatan ka sige. dyan, lindas ka. Sige, kamu, balak mo na po yun. Oo, sige, puntot. Oo, pa. Yan, malamang dyan makaiwas kung may Oo, bus. pa. Ito na yung ano, palatandaan na nasa Bicol ka na. Ito tayo, yung toyo. Ay, sloyo. Ito na siya. Pati naayos man hindi yan. Tayo man yan ang patalundaan. Dahil na kaya pigano yan, takang nalabot.
Yung lalabot yan, nag-aras ka dahil sa mga pare, digdi. Ay, may palayan na. Kita na yung palayan mga ka-Johnny. Oh. Bawang, sibuyas. Oo, adobo na lang. Dito yung madalas eh. Oh, dito po yan. Ah, wala na, kinuha na. Yung van, nandyan yung dati yung Kinuha na van. yung puti. Palusong kaya, tapos parikuto pa. Star. Okay, docs. Turn na right po. onto Maharlika Highway, Pan-Philippine Ito Highway. na yung Kaya papuntang may araw pa si Rick dyan. Saan mo dyan maagi? Mahala. to diet. Ayun yung pala sisi. Yung ganda. nalika na makakarigos luntok na. Yun oh. Nice. Oh, ito oh. Expressway. Ito na yung intersection dito. Yan, pasok na ang Libmanan. Ganda na ng arko ng Libmanan oh. Wow. Ito ang Continue for 5 kilometers. Wag. At Tigpatungan ako. Igaaro ba naman Ano yun? pa ang sibuyas dyan? Kabirthday ko pala po yan ay. September 7, 9, 7. Opo. Yung Mat, maba ka dyan, Mat. by 4 na muna. Pasig. See you Bicol bukas. See you tomorrow because 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 4, Mga 9. Ang kalas. Pag mahiling ka na po ang keso, madali ang ano na. Nag-bypass kayo sa Lupis? Dahil na. Tayo po. Maluwag naman sa pagsabayan. Maluwag. Mas mabilis sa bayan eh. Iyo po. Ano po yan? Kung aga ko tapo kami nagbiyahe, sabi ko kay ma'am. Itong Kung sa gumaka ko tapo kami maagi. Pagdating ng Kaso grabe ang ano sa gumaka. Pagdating ng Candelaria, nag-bypass kayo. Dahil po. Diretso lang. Bypass Iyo po. tayo mamaya. Dahil ko po nahiling sa inyo. Okay. Gusto ko mag-inom to. Iyo po, sa Candelaria, mabit. Bypass na lang tayo. Tapos Chaong, bypass din tayo. Iyo po. Muntinlupa. Muntinlupa na kami. Baso. Time check namin 9:38 na. Isang oras na. Pagka didiretso eh baka kasing ganyan diretso eh. Yung kabila sa likod diretso din. Kaya nagkakabanggaan eh. Porque pinagbigyan na ng nasa unahan eh. Diretso lang. Yung sa likod ganun din, diretso din. Sa pool. Wow, pasimbag nyo. Bukas yung bag, bukas yung bag. Silver 91. Buti nga bumababa eh. Kapatid ko naghuwas 9,000 one way. Pagbalik nila 7,000. 3.0 eh. High is San Pedro. San Pedro Laguna na kami. Buti nga naayos na yun. Paano dito? Kalsada. Tawid. Wilitan mo na. Nagpasalamat mo dyan. Kabuyaw. Bilisan mo na. Huwag ka basta-basta tatawid dati ha. Bigla ka na lang bumaligtad. Kabuyaw Laguna na kami. Turbina na kami mga journey. Turbina na kami.
10:53 Turbina, Santo Tomas. Nandiyan pa rin kaya yung I love I love Santo Tomas. Yan, I love Santo Tomas. Santo Tomas, Batangas. Na yung last na rotunda, going to Bicol na. Yan yung last na rotunda papuntang Bicol. Ito yung papuntang Batangas Pier. Exit the roundabout onto Maharlika Highway. Going to na kami, Bihol. Continue San on Route 1 Pablo. for 31 kilometers. Midas. Unang release ng train na daanan na namin, San Pablo. Distansya amigo daw. Stansya amigo, ngani. Distansya nga ni Chaong Quezon. Chaong Quezon na kami. Time check namin 12:19 AM. Bypass road na. Sarado na yung gas station dun sa kabila. Wala na eh. Ayun o, yung gas station dun. Chaong bypass road na kami. Ay, nakapula. Malupit na dimano yan. TV na ba? Di pagka may tali pa mamaya, ikaganon ko dito. I-stop natin mamaya. Continue for 24 kilometers. Chaong bypass road. Chaong bypass. Ito na. Balik na naman kami ng main road. Malabas na kami ng bypass. Ang halos lahat din ng bayan dito malalagyan ng bypass, no? Yung gumaka lang talaga yung hindi bypass, bypass eh. Dito muntik na ako dito eh. Nung release na to, nung bagyong Paeng, umiyahe din kami ng gabi noon. Malas kami alas 9 ng Pasig. Yung gamit ko, yung motor ko ng XRM na binenta ko sa pinsan nila. Ito. Tapos yung kasama ko, yung 10 euro na taga Albay, PCX yung dala niya. Yung motor ko malaki, iniwan ko sa bahay. Susunduin ko sila noon eh. Tik na ako dyan. Oh. buti ka mo ako lang isa, hindi ko angkas yung isa. Doon siya umangkas sa PCX. Kung dalawa kami, siyempre mabigat. Opo. Hindi ko na mababalance. Sabi ko, pa-Island kasi. Kaya delikado sa mga nagmumotor yan. Dami nang yan eh. Dami nang na-disgrasya yan dyan eh. Pa-Island eh. Isa pa yung doon sa may sa may Gumaka. Yung unang release doon. Dami tumatalo ng motor doon. Dati may nadaanan ako yung sniper doon eh. Baklas yung ilalim eh. Makalampas doon sa mga kainan. Oo, paglagpas sa mga kainan. Eh maganda ang daan, tapos paliko. Nadaanan ako yung sniper doon, baklas yung ilalim eh. Sumayat. Ano na kami? Candelaria town na. Candelaria proper. Sunod nito, Lucena na kami, Lucena. Sariaya. Ay, Sariaya pala. Then Lucena. Bawal na dumaan ng motor dyan sa underpass ng Bawal mo talaga? Bawal na dumaan. Kasi yung last na time na umuwi ako dyan Kahit na 2023 ata, pwede pa eh. Itong hindi na daw pwede. Binawal na. Bawal na. Ina-aksidente siguro Sariaya, Quezon.
kami sa town proper ng Soriaya. Subukan kong dumaan dito hindi nag-bypass pabalik eh. Puta, grabe yung traffic. Tagal ko nakalabas dito eh. Sabi ko parang, isip ko parang dito pa lang ako eh. Pero parang gusto kong bumalik ah. Lucena City, 1 AM. Lucena City na kami. Lucena. Underpass na tayo ano? Oo nga, underpass na. Nice. Wala. Nakakawalag. Hindi makakailag. Lahat eh. Makakabasay. Lucena underpass. So bawal na nga talaga. Bawal ang bike, motor, tricycle. Oo. Dapat ipaayos naman nila. Underpass tapos daming lubak. Ba yan? Huwag kayo iiyak. Kaya pinagbawal talaga ito dito. May na-accidente din yung motor dito eh. Tinipid siguro yung ano nito, siminto. Lubak eh. Ayan o. Tagal din ginawa yan eh. Traffic yung ibabaw niyan dati nung unang daan ko dyan eh. Sala-salawa yung sasakyan niya sa ibabaw eh. Ito na kami mga ka-journey. Ilaw Quezon na. Lasing malamang yun. Akala ko akala ko natumba lang yung motor eh. Kaso iba yung katumba, nakasiksik sa gilid eh. Happy ano ngayon eh. Pagbilaw na kami. I love pagbilaw. Ito, tagal na itong ganito dito eh. Ano pa? Biyahe pa ako itong hardware. Ganyan na yun, tagal na yung Hindi na nahiya. Nasa tapat na ng Ulysses. yan nga eh. Lapit na tayo sa Kalbaryong Kalsada. Diyan ako lumulusot eh. Tumadaan ako ng ano, ng Marilaki. Digdi po. Oo, yan yung ano na yan, ako na yan. Yan, nakita sa sungka ng kalsada. So, Maligboy. Itong hilaw. tawa. Ano po? Ako na. Windows. So ito na. Pag-check na kami ng ano, ng Amy. Sigsag. Pasok na kami. Gilid mo daw dyan. Makabili ng ano,
Tumong po tayo na. Ah, sa kabila na pa lang pala to. Putok Peninsula pa lang pala to. Ito po sa mga. Kabila pa pala kami. Wala lang. In 200 meters, slight right onto AMAO2 Bridge, Maharlika Highway. Oo nga, ito nga, mali po eh. May tulay na maliit. Ito po yung sinasabi ko. Oo. Ito maganda na daw. Ate, gabing bako-bako ito eh. Slight right onto AMAO2 Bridge, Maharlika Highway. So, yaon na kami sa bungad ng Sigsag. Bili ako ng ano, makukot-kukot. Continue on Route 1 for 40 kilometers. Bili muna ako ng makain-kain namin chichirya. Kasi hirap, antok na. Meanwhile, Pasok na kami ng Sigsag at Timunan. Mabigat ng hatak dito kasi unahan ng gumagana lang dito eh. Okay po. Bon. Hirap kasi po ano. Kaya pagmatik talaga yan. Kakain ka talaga ng gas pag ganito. Patay mo na. Lamig naman eh. Hirap na talaga. Matik. Hindi mo niya naman ako. Pero usimat na. Ha? Sisiripa na sa sisi. Kaya mag-straight. Straight. Huwag ka mo ano. Okay na. Ako nakainin. Yan na. Pag ano. Tapos yan ako isa pa nakasita sa sisi. Video ko lang ng buong ano. Sigsag. Nabitin din sa ano ay. Ha? Nabitin doon sa Kaya nakakabitin talaga din doon. Pag doon naman sa kabila, yung siko, Opo. yun nakakabitin talaga doon. May sumimplang pa nga doon nung nakaraan ng motor. Nakita ko sa Facebook eh. Pag-ahon niya. Paahon nga, sumimplang pa. Yun dito, langanan din yun dito eh. Yung unang liko, langanan din yun eh. Ayan na. Unang salida na kami ng Bitukang Manok ng Sigsag. Ito tayo nabibitin din dito minsan eh. Piga ka talaga rito, pumatik. Sorry kuya, may hawak ako eh. Kung mateti mo, mata ko yan. Sabi ko sa'yo. Nagapot kasi ba? May masod lumagay ko yan. Tumawa ko yan. Masod ko. Hindi mo lang yung volunteer. Volunteer lang yan. Di ko kung lahat ng dumadaan bigay mo lang 5 piso pa, malaking ano na sa kanila yan. Oo, malaking tulong.
Malaking tulong na yan. Eh, sa dami ng dumadaan dito. 5 piso isa-isa. Oo. Sorry, hindi kami makapaghagis. May hawak ako eh. Dito minsan yung mga unggoy eh. Opo. Dito sila Pero bawal hinahin. pakainin. Kaya nga. Kasi nasasanay sila. Saan? Ah, Saka baka mag-ako ng pagkain. oo nga. Di tsaka ano, nasasanay sila tapos halos dyan na sila nagtatambay talaga. Opo, kaya nga po pinagbabalan na yan eh. Ang nangyayari, nagkukos ng traffic yung mga motorista dyan, lalo yung mga rider. Kasi kinakaliwan nila yung mga unggoy dyan na ano eh, bumababa eh. Saka picture-picture. Oo, picture. Kukos na ng traffic. Kaya mayroon talaga ang akyatin sa mga matik ano. May nag-overshoot dyan ah. Kaya ako dito hanggang segunda lang ako rito eh. Hindi ako nag-pipipsa ng makina dito eh. At yan pagpababa, engine brake. Oo. Doon na naman. Ha? Napwesto ko lang. Pasagit para sa sasa. Nasisi pag antok na wala na pakialam yan eh. Ako. Ha? Ay, ito siguro ang lahat. Maya-maya. Bakit? Malaw. Ito siguro. Maya-maya. Initan? May anak ko mapagpa. Kataw si Ford ah. Malagay madalas ang accident. Wait natin, wait. Napunalap na yan. Kasi 6 siguro tayo. Sakitan kaya pa kumakina. Mahirapan ng makina pagka naka-on ng aircon. May kulay kita pa na. Dagdag bigat sa hatak na yung aircon eh. Baba na lang po Okay, so yun. Natin muna ang park.
Zigzag. Sorry po. Duble na yung ano dito. Railings ah. Ito din ang disadvantage ng Matic, eh, no? Opo. Walang engine brake. Hindi ako manigasa ano. Ayaw po. Hiningilolog yan. Oo. Wala kang ilulugir eh. Sisip. Ano ko, madali magtaas ang RPM. Oo. Kakawag ka na luwa. Sisipat ka talaga rito eh. Bakit dito may ilaw? May medyo mas critical dito eh. Lalim kaya yung gilid na yan. Sinilip ko yan nung ano ko dito, yung lalim pa lang ako nito. Kaya kailangan talaga may ilaw ito. Gusto na lakad na lang, nilagyan ka na Tulog-tulog. Ito yung mahirap sa Matic pagka lumusot yung preno. Dire-diretso talaga to. Wala kang engine brake dito eh. Kahit patay mo makina, wala nang tiktok. Mga scooter din na motor, wala nang engine brake. Hindi mo na kailangan mag-gas dito, pagpapino ka na. Pangit ng daan sa kabila. Anong engine brake? Ay, engine brake niya. Kaso grabe lang. Yung RPM, tataas. Tataas ang RPM niya eh. Kaya hindi mo rin masasabi na engine brake kasi yung RPM niya sasabay yung ikot ng gulong eh. Para ka ding nagpiga ng ano, silinyador. Opo. Lapit na kaming Mixit. Ito na yung malaking puno. Palatandaan na exit na. Oo. Yan na pala yan. Exit na po. Exit. Malapit na po. Exit na to kasi ito na yung puno. Ilang minutes man kuya? Ang tawid natin. Ano lang ito eh. 14 minutes lang ang ano nito. Exit na. Exit na kami ulit. Balik na kami. Okay. Sisayad na kami ng Timunan.
sa may paliko nito yung may na-accidenting truck dati na wing van, no? Ano po? Napanood mo yun? Ano? Yung dulo nito na bago lumiko, yung na-accident na wing van ng Banggaan, nag-cause ng traffic yun eh. Wala talaga magawa yung asfalto sa gitna, no? Umaalon eh. Mahalo na ang gulong. So sa init talaga, hindi niya kayang i-ano. Pero alam ko yung nilagay sa EDSA, ibang klaseng ano nun eh. Ganda quality nung nilagay sa Pero EDSA sa eh. ibang bansa kasi po, talaga quality talaga sa kanila eh. Oo nga. Hindi gaya dito sa atin, may makita lang na trinabaho. Okay na yan, at least gumawa tayo. Yeah. Hindi nila inano yung quality. Dito yung na-accidente na yun. So million na to. Parang ang pagka-aspalto nito, parang yung pino yung buhangin niya. Kaya pag ano, lumalambot yung aspalto niya. Oh. Yan na kami sa Plaridel. Yan. Pasok na kami. Plaridel, Quezon. Haba nito. Parang hindi lang ata 40 feet yan ah. Dati nung nag-escort ako noong 2004, 11 kami na international truck. Mga ganon, mga tabako. Ilusyutan. Puntang La Union. Naharang kami ng checkpoint sa ano, Mabalacat. Yung isang kasama namin hindi nakalusot. Mali yung dalang serial number nung baril. Stock up kami lahat hanggat hindi na solve ng office namin. Pabor sa amin kasi pero oras yung ano namin eh, bayad eh. Naabot kami ng hapon nakabalik. Buti ka mo na settle nila. Higpitan ako. Ano yun, mag-election kasi noon eh, 2004. Kadban. Ganda election noon, si PG ang ano noon eh, Presidente. ang tatakbo at saka si Gloria ang lalaban noon eh. Ang advantage lang ng gabi sa biyahe sa mga sigsag, malayo pa lang, Alam mo nang may alam mo nang may parating. Masalo. Oo. Pag araw kasi bulagaan eh. Yun ang safety ng sa gabi. Kaso lang pag may mga driver na hiling mag-overtake alanganin, wala talaga. Disgrasya talaga abutin. Kaya sisiksikan na sila dun. Sulat mauna eh. Gusto lahat mauna. Gapang eh, parang loaded eh. Pangit kasunuran pag ganyan ang kasunuran mo eh. Hindi mo makita yung unahan eh. Puti lang straight. Oo. Pwede ko lang iuwi yung building na sa bahay. Sabi nga po nung ano, yung
Anak lang yung balsamador. Ako, huwag na huwag yung pag-work from home si Papa. Sabi ng mga ano doon, buti pa kayo, tuloy-tuloy yung ano nyo, kami work from home. Gusto nga namin mag work from home din eh. Pwede lang ba i-uwi yung building sa bahay eh. Doon namin bantayan eh. Kami nandiyan ito, kung pwede lang ba doon sa bahay din dalhin yung building, doon namin lilisan. Trabaho ni Min para sa trabaho ni Atis. Anak ni Atis. Ito nag-upload ha. Oo, web developer din. Ano ko masabi ng mga nasa GMP. Pag-work from home din tayo. Yung mga presa doon na sa bahay. Hati-hatiin nila. Hindi nila masama. Laki talaga ng ano magkakaiba talaga pag yung trabaho mo na sa computer lang eh. Oo. Pwede mong iuwi. Yung iba kasing office 3 days na lang pasok. Opo. Ngayon ang gusto nila pati utility 3 days na lang din. Sabi ko hindi ka na mabuhay dyan. Anim na araw na lang pasok mo isang kinsenas. Wala na. Walang tatagal ka mo dyan. Lagyan mo sa natin. Gagaya nila yung sahod nila sa sahod ng daily basis eh. Oo. Sila fix yung sahod nila sa isang buwan. Pumasok sila hindi. Lapit na kami sa boundary ng Plaridel at saka ng Gumaca. Ito na yung malaking isda na dalawa. Ayan. Nakikita nyo yung dalawang isda. Ayan. Ayan. Anong isa ba yung ibang kulay? Seaside na ng Gumaca. So tapugan na tayo ito. Hindi na dito. Ako nga lang. Tapugan na lang. Just doon malawak-lawak ang parking doon eh. Ilang oras mo dito pupunta? Anong oras pa? Oo nga ganun. Kasi di naman tayo makatakbo mabilis dyan sa Lopez saka sa Calawag eh. Alam ko ihihin. Hihi ka ba? Ay ka po. Hihi ka? Ano lang? Doon na? Doon na lang. Ay, bili mo po dyan sa ano. May yan. Hindi matulog sa sisip. Doon na lang. Bili mo po dyan sa Kalawag. Sabi ko na. Sige. Dadaan na tayo ng kalawag-lawag. Ito yung kainan ko lagi yan. Mama, ano, litas. Oo. Mahalon mo ganyan. Mahal nga lang. Pero pag may kasama ako, di-discount na ako eh. Kasi lagi ako kumakain dyan eh. Sabi ko paano ba? Lagi ako kumakain dito. Sabi nga, Pag may, driver, bagay kami yan. pag may kasama nga ako, dapat may discount. Hindi, may discount na pag yan. Sabi sa akin. Loko itindira dyan eh. Ilang beses na rin tayo kumain dyan. Nung kami nila nagbiyahe, ilang kami noon? 5. Kunin na ang release. Oh, ito yung may lumipad na sniper. Baklas yung ilalim. Bilis sa takbo siguro no. Sarap. Dapat na-release dito sa Gumaca. Oo nga pa. Padaanin mo kami sa dagat Kung baka pigliligaw ah. in 200 meters. Turn left, Turn then left. make a U-turn. Dagat na yan dyan eh. Turn left din ng Bigayodor. Ano ko dyan ha? Oh, dagat na yan. Mahulog kami dyan. Loko, ano ba yan? Google Map? Opo. Loko ka, Google Map ah. Oh, ikot-ikot pa siya. Continue on Route 1 for 3 kilometers. Padaanin mo kami sa dagat. Hindi pang ayos yung tulay dyan eh. Sa salita na naman si Google Map.
Papaturn left na naman kami. Dagat. Isang oras na kami dito standby. Ayun o. Isang oras na kaming standby sa traffic. Sayang. Doon na sana kami sa Tabugon. Ngayon sa ano pa lang kami, Gumaka. Dito sa Rosario ata ito. Ito pa yung mga motor nakakalusot. Konting abante ulit kami. Ayun yun. Sana diretso naman. Nako. Stop ulit. Galaw kami, dahan-dahan yung galaw namin. Ayo, pag ano. Ay, sarap. Ay puta. Isahog na naman. Ay sus. Ay sus ko po. Wasak. Ay pay. Patay ang driver nito. May tao pa sa taas. Isahog 211. Asus. Bilyesa. Kaya pala. Oh, Diyos. Kung magdadamay uli pa, oh. Uy, dami na kotse. Kaya pala traffic. Banggaan pala yung Bilyesa tsaka Isahog. Parang yung bilis. Parang kasunuran na natin kanina yan ah. No? Hindi pa. Hindi ba? Haba nito oh. Bus na naman. Lagi Isahog sangkot ano? Nakaraan di ba ganyan din? Paborita kita. Inutan. Banggaan, patay ang makina. Banggaan, patay ang makina. Pares patay. Banggaan. Ayan. Matulog Tulog. na kitatay. Ang mga tulog. Mga tulog. Istoryan kung anong nangyari. Mga tulog na eh. Ayan. Ayan. Banggaan. Tulog na si tatay. Wala pa. Wala ka. Napapartis kita. Grabe ano. Grabe yun. Usak talaga yung unahan. Matagal alisin yun doon. Oo po, nakapalagpag eh. Bubuhatin ng crane yun. Sinyas tayo. Oo, ano talaga yun. Kanina pa siguro yung doon. Kanina pa yun. Oo, kanina pa yun. Isang oras na tayo eh. Oo. Ay, kaya pala mas mahaba ang traffic dito. Nasa ano pa lang po tayo. Nasa Atimunan pa lang tayo. Nag-warning na si Maps. Ay, traffic. Oo. Kung hindi sinabi na may banggaan. Pero hindi niya sinabi may banggaan. Sabi niya lang 8 minutes traffic daw. Mahaba talaga. Mahaba. Mahaba to. Eh, traffic. Mahaba din naman yung ano. Hindi lang natin. Kaya pala ma-traffic mga ka-journey. Ang init talagang bakinan. Banggaan. Nalag tubig si Pogi. Overheat na yung mga makina niya. Mamaya pa yan. Mano, update. Banggaan yun. Kadantong driver na to. Malamang yun sa isa, no? Sa Bilyesa. Pero yung sa Pares ano po, ganun din eh. sa Piltra, sa Sa rock ganun din eh. sa road,
ganun din yun. Siguro ano yun? Nakapanggap pa. Oo. Tama 300 sa meters, turn left to stay on Maharlika Highway, Pan-Philippine Highway. Ang dami pa yung kutsi Yung ano. ambulansya, oh. Naabot pa sa ambulansya. Yan, difícil kayo arapretado. Ayan, ano na kami, gumaka proper na. Ayan. Grabe, sinunoksak ba naman ang auto? Turn Kaya left to stay on pala- Maharlika Highway, Pan-Philippine Kaya Highway. pala traffic, banggaan yung bilis sa bus saka isaw. Ay, yung bilis ang bumangga ang tayo sa isa doon sa bahay. Sa may pintuan ng bahay, ano? Opo. Siguro iniwas ng isa raw. Tubig na hindi Continue on Route 1 for 52 kilometers. Ito na yung binakalan na kalsada, oh. Kapal. Gumaka. Tururog na sa ibang driver. Ang ilaw, ano? Malapit ang LED, oh. Hmm? Liwanag. Mas kiluwan sa tuya, grabe na makadang traffic. Di maalis yun doon, bubuhatin ng crane yun. Kasi parehas walang ano eh, parehas patay eh. Masabi to. Parehas patay yung makina. Masabi to. Grabe na nga din kaya crew. Gastusan pa rin. Gastusan pa. Bayadan pa. Realize again. First night ko na ko ta. Kanina pa sana tayo dun sa Tabugon. Ayun ako. Kuta. Kaya-slip na sana tayo doon. Ayan, traffic. Damay pa si kotse ano. Malas na ni kotse. Iyan mo na. Ay Raymond, overtake pa mon. Talagang mga driver. Ano? Oo. Bang! Bulati. Palibasa kitang-kita kasi nila yung ano eh, unahan nila Taas. eh. Oo, taas nila eh. Kaya wala silang pakialam na ano, overtake eh. Biyahing bus na Bicol na ano, walang takot. Na-aksidente, gamot ulo. Sana kung makakamot pa no. Para kung wala nang Wala, ulo. wala nang ulo. Ay, overtake na naman doon sa van no. Mas pag-alanganin, biglang papasok. Lopez. Ay po. Ada ba no? Ay pwede pa kita na mag-aaging bypass. Dahil pa ba dito ang ano na to? Gandang itay. Kanina pa yung sniper na yun eh, kasi uso pa yun doon. Nag-vlog pa. Nag-vlog pa. Kanina pa yun eh, doon lang sa unang Hanggang na traffic. bypass. Oo. Bypass pa kita. Ayun na po niya. Diretso na tayo. Baka una, ano na po nilabas na ito. Maluwag na to. Paluwas na po na Malayo yan. dyan eh. Hindi na po yan, labas na yan. Ay, palabas na to. Oo. Bypass to ng Lopez, di ba? Hindi po, gumaka. Gumaka. Oo nga pala. Ay, oo, Diyan po gumaka. pong pasok pagaling Gumaka. dito. Gumaka pa nga pa lang tayo. Nalilito ako minsan sa ano na yan eh. Yung dulo nga pala ng bypass ng Lopez, may mga poste na. Na nakaupo dyan sa gilid, tumawid bigla. May bumangga rin dito. Wasak eh. Ito, may nakaupo dyan sa gilid, biglang tumakbo.
sudden break yung van eh. Lobis Quezon na kami mga ka-journey. Dito na sa sa gas station na lang, no? Oo. Dito na kami sa Lobis Quezon. Oras 4:37. Late na yung dating namin dito kasi traffic kami ng 1 hour doon sa may Kumaka dahil dun sa nagbanggaan. Sa gas station na lang tayo stop. So, Idlip muna yung aming piloto. Mahirap na. Di bali ng late makarating, basta safe. Malakas yung magpalakas gudol-gudol. Ganyan ang Delgaliego tsaka Tagkawayan, Hirap pa naman pigilin pag antok na. Parang ako natatawa ako sa duty ko nung isang gabi. Lagbook ako eh. Puta na, pag mulat ko ng mata ko, iba na yung naisusulat ko eh. Naguguhitan ko na yung lagbook eh. Nahulog pa yun. Syria. Jury natin. Natap. Kadalasan talaga mga gantong oras na yan. Gogi na talaga yung mga driver pag gantong oras. Pero na lang yung mga nakabatak. What? Hindi ka nakabatak, sorry ka. Tulog ka talaga. May pitron dito sa bago mag-bypass ng Lopez. Kaso lang parang tago. Oo, baka sarado nga yun eh. Lopez Town na kami. Maghanap kami ng mga pahingahan dito. So sarado yung ibang gas station eh. May bukas pero wala namang convenience store. Palawan Punsyap. Palabas na lang tayo, wala man na. Nalabas na lang, wala pa ring gas station. Alam ko dito, medyo wala na rin dito eh. Madaanan tayo bukas sa gitna. Ito na kami sa ginagawang viaduct ng Lopez Quezon. Time check 4:52 AM. 4:52. Laki ng poste yan. Ayan. Pag natapos to, Skyway. wala nang stranded sa biyahe. Kasi pwede na sa taas kahit bumaba yung ilalim. Tutusin, mataas na to eh, no? Naabot pa rin ng tubig. Tapos ito yung yan, bypass entrance exit ng bypass. Tingin ko parang ang lalayo ng poste Ayan po. Wala talaga. Saan naman? Parang Kasapat na naman na. 50
50 to 40 meters ano? Opo. 30. Bagay Hindi kaya malalaki. mag 50 meters. Bagay malalaki naman yung poste niya yun. Tagal na nitong ganito eh. Kasada dito. Bagay hindi na rin talaga iayos yung ano dahil ginagawa ko itong taas eh. Wala lang tayong pakialam dyan. Gagawin nga mo ito eh. Sa daan lang tayo. Dahil hayaan mo sila dyan. Dadaan yan dyan. Isa ito sa mga malubak eh. Itong area na to eh. Pagalingan na lang ng ano, patintero. Kanyang iwas na lang tayo. Dami-dami na pala yung poste na itayo. May nag-iikot sa ano nila, sa site ah. Laki ng bakal ah. Lalim. Ito na yung pinakamahabang ano, viaduct ng Quezon. Natapos. Survive yung antok. Wala nang tako. Wala na to sa tos. Taas yun na. Kanto. Lalo na kung di mo kita na ganito. Ha? Lagi sa Marilaki. Ang makina ka na yung IED ron. Hindi ka pa sa Marilaki yan. Parehas lang pala hindi. Traffic ka pa rin. May stock pa rin ano. Basta pa yung karta. Ito may isang oras din. Malaking bagay isang oras na yun. Malaya na yung takbo natin no? Ayun po. Tawag Quezon. Ito yung part na matagal na ding ano eh. Matagal na ding gudol-gudol dito. Yan o. Itong mga style na dito. Ayun po kung paspasong regulayo. Ito yung putol na simento na yun. Matagal na yan eh. Mas gudol. Hindi pa. Tagal na yan eh. Pag dito kayo sa Calawag, manggilid lang kayo dito kasi tiyak magkakaluwag-luwag yung tunnel nyo pag sa gitna kayo dumaan. Kalawag. Kalugwag. Talaga mabubuwag yung atali nyo dito pagka nagkarga kayo. Kalawag. Kaluwag. Nagkakaluwag-luwag yung tunnel nyo dito.
pa rin tapos to. Itong Big ano po? portion. Big ano kaya po ni bagong paril na. Ito yung dinaanan ko pala siya eh. Mayo eh. Hanggang ngayon. Ganun pa rin. Itong side na to, bago na to eh. Bagong simento na to eh. Aso, naupos agad oh. Kabila ulit yung ginagawa. Grabe. Oh my God. Yan. Kakadurog-durog yung kalsada rito. Bagay na bagay talaga sa pangalan ng lugar yung kalsada. Hindi pa rin. Ha? Hindi pa rin gawa. Hindi pa rin tapos. Amo. Daanan na to, di ba? Nung umuwi ako nung Mayo. Nung bundok sa Bicol. Grabe. Ginawa ng ano eh. Ginawa ng palabigasan to eh. Ito yung may mahabang reblocking nung umuwi ako eh. Yan. Kabila na yan. Liwanag na lang. 5:05 ng umaga. Mga alas 11 na ito. Wala na. Maliwanag na yung dating namin ng hali na to. Hindi na kita kanina mapamahaw. Anong oras? Alas 11. Wala pa tayo sa ano eh. Wala pa tayo sa Tabugon eh. Agad na nag-stop na kami dito sa Kalawag. Kaya ikot lang sandali yung bago na time check. 5:20 yan. 5:20 ng umaga. Traffic kasi kami dun sa ano, Gumaka. Kasi nagbanggaan yung isa at saka yung bili sa bus. Mga ka-journey, magdadalipin muna kami dito sa Kalawa. Kaya muna kami ng good pass kasi gutom na. Mas mura dito kaysa doon sa mga kainan sa kalsada. Tingnan na yan. 1 hour later. Opo. Ang sibuyas. Ang ano, tapa. Uwi na amoy yung sibuyas. Kalawag, Quezon. Ha? Inumaga na kami ng Kalawag, Quezon. Saka rin ng traffic. Dahil sa traffic, inabot kami ng gantong oras. Alas 6:50. So, nag-Jollibee muna kami. Para dire-diretso na kami. Sabi na Banat. Banat ka. Tama na tulog mo na, istorbo ka? Ganun ka. Tapos kita sa Jollibee, makitang bra. Okay lang yan, ano, sisi. Oh. Ang galing. Smooth naman talaga. Kasi naman, papadili ko tapos may bra ka. Lalim. Ganda dati ng daan dito eh. Doon pa pala yun sa kabila.
itong tulay na matagal na tapos eh. Taon. 2017 dinaanan namin to, ginagawa na to eh. Natapos yata 2023 na. Bilis talaga pag nakamotor ka na. Ay, sorry. Ang nabi pa naman. Tiba-tiba yung junk shop dito sa gilid ng highway, no? Yung mga na-aksidente, hindi na nakakabalik doon sa Manila. Hindi na kinukuha. Junk shop na yan. Kahit insurance mo minsan, Wala na. parang ayaw na. Ayaw na. Sa cellphone ko, pinabayaan ko. May cellphone ko pala dito. Kala ko ba't nawalat mo sa Jollibee? Ayutol kita kaya. Masabi yan si Waze, U-turn. U-turn. Puntang linyangan pala yan. Tama na. Oh, tama na. Bungot ka na. Hoy, si Sel. Ano? Hawak mo ang pin. Hawak mo ang diaper. Handa mo na yung pisngi mo. Iyak ka talaga mamaya. Huwag yung pinanggigilan. Ewan ko na lang. Akin yan, tinit. Yan ang ano mo, tita. Nahuhulog siya eh. Natama si Sisi. Sorry, Sisi. Atap ka sa muya. Hindi, sabi na akin. Ay, oh shit. Oh shit. Titi, nasa si ano mo. Teka na, naiapa yung ulo eh. Naglungad. Oo. Malungad talaga siya. Kaya Dito yung madaming na ano din eh. Tumatalon. Ayun na. Okay na yan. Mauli naman. Release ng Kalawag. Ay, kala. Naman Noy, sige na Noy. Naman Noy. Mama, sinapat na rin diri. Ala, Wala na, sige na. Diri na rin. Maganda na ulit ng pag-aspalto dito ah. Si tita mo, na nag-report mo. Ito lang. Problema. Ay na kay tita. Ay, tita dire. Ako. Hindi ka sa camera. Opo. Opo. Pinakausap ka dire oh. Hi tita. Kamusta ka na dyan? Nandito na kami sa Bicol. Agad ka ano? Ano? Stop. Hello. Jollibee. Hi sa vlog. Hi. Ito, Sisi oh. Hi, vlog. Sisi. Nino ah. Natutuloy ko sa mga ano. Mahilig yung drawing sa. Sisi! Kapatid ko! Oh, nahanap ko na ko no. Vertiki. Maganda naman pala ang daan dito eh. Yung mga pinapakita lang pala talaga ng iba ang pangit. Pinad mo na ikaw si Sisi. Ako nakaganyan sa talikod siya.
Dagag. Tugtungan. Tapos pag mabilis yun dito. Lapit na agad tayo simbahan. Ano po? Ilang ano lang. Piga na lang simbahan na agad. Kayod. Lang kailan lang ginawa yung espalto na to ha. Nung umuwi ako nung Mayo ginagawa to eh. Ayan, tapos na. Espalto na kaso ginawa ulit. Ayun, lalim. Ito. Dito siguro nadali si Itzel. Sabi nila kalawag daw eh. Baka po dun sa ano. Dun sa tinigilan kong May butas. sinunod ko ng truck. Kanina. Hindi ako pinapasok ko. Hindi din doon kasi biglaan yun. Ito malalim din to. Kaya ako dito lumaki yan oh. Sabi lumalabas na oh. Lumalabas ang mga binasilya oh. Ayan oh. Yan natin napalan. Yan oh po. Yan oh. Lumalabas ng totoong kulay. Siguro. Mata. Yun, oh. Tang lalim nun, ah. Kasi, hinihiling mo ang kapaligiran mo. May nag-overshot siguro ang kotse dito. Dito yung truck dati na tumaob eh. Diyan oh. Ha? May kargang ano, kupras. Diyan, sa area na yan. May mga saging pa yun dyan dati. Ngayon wala na. Pag uwi ko, kataob dyan eh. Kasi, Sisi! What sisi? Sisi. Yan na, sleep ka pa, sleep. Sleep ka pa. Buti kasi ba't hindi siya nasusuka kung mga ganito biya. Sanay kasi sa biyahe ko siya. Putol. Nasa dyan pa lang din, biyahe na ng biyahe. Kumani po, lulaw na akong itero. Ako mahilayin ako talaga. Kaya nag-aaral ako magmaneho. Si Batbat, nasa dyan ko pa lang. Eh, natuto ka na, wala na. Gas, Hindi Marinaki. po, kahit pag ako ang pasahero, Ah, nahilo ka. nahilo ako. Kaya nag-aaral ako magmaneho para lagi ako nasa unahan. Wala silang magagawa eh. Yung driver talagang nasa unahan. Si Batbat, buntis ako. Panay pa ang rides namin ni Luzon. Nakauwi pa akong Bicol, buntis na pala ako. Kaya hindi rin siya. May Saan pa nakarating eh. Anak na yun. Anak, sige na, may step ka na. Kaya hindi ka magbuka magdinig ng madami. Putol. Dagag.
mahirap kung ano lang, kung dalang pirmi ang pagalagan. Mas may ibuara mo, tinakbo yun na dati, bakit yun. Oh, lubak to dati ito. Kami lumok nito, ano ko yan? Paspas lang, paspas. Putol. Eh, araman ko lang. Yan, sa kanto na yan. Hmm. Lubak yan. Pinasidya lang. Sabi niya, uliwig. So, Kailangan matapos. kailangan matapos. Yan, Meron din namang magandang Tapos nag-Holy Week, wala namang sasakyan. walang umuwi. Ano po, kasi kami, nagbiyahe pa kami Merkulis Santo eh. Wala, ang ganda ng... Kalsada Wala open. lang traffic. Sabi din sa litere, wala din daw traffic. Na-traffic lang daw, ay nasiraan lang daw talaga sila. Di ba sa Superlight siya sumakay? Ano kasi, ina-expect na ng mga o maagang nakauwi kasi maganda yung biyahe. Eh, maaga nakauwi yung kasi maaga yung school nag Bagay. na bakasyon. Oo, bago ng bakasyon. Yung iba, nagsipag-uwian na, wala pang Wala nang uuwi. pasok. Malala to nung umuwi ako nung Mayo eh. Last year eh. Hindi ganito to eh. Ito po. Malala talaga to. Ngayon, umano na. Inayos na. Kaya medyo mabilis-bilis na yung takbo dito. Oo, dati wala. Pagtakbo ka dito ng 50, swerte mo Wala na. na. Nakakantok yung takbuhan dito dati. Ito bagong semento to eh. Oo, ito. Ito yung ginagawa ng umuwi ako, Mayo. Tapos ngayon, maganda-ganda na kahit pa paano. Ay, wasak oh. Tagal na yan. Wala na yan. Junk shop na yan. Junk shop na yan. Yan, dito. Ito, kaya gawa to. Lumalabas na oh. Sa bigat ba naman ang dumadaan dito eh. Ito talaga yung isa sa mga delikadong na to eh. Lumalabas na din oh. Ito yung isa sa delikadong likuan na to eh. Ako bakit hindi sinagad yung simento doon sa gilid na yun? Baka may overtake yun. Tapos ngayon kahit pa paano pagbadalaw ni Deso natakot na yung mga Ang kontraktor. doktor eh. Kasi sabi ni Dison, Japan na ang gagawa eh. Japan na nga gagawa dito. Ano nang Wala na silang makuha. Kasi ang may DMCI tapos wala na silang congressman, wala na. wala na, hindi na dadaan sa kanila. Nadadaan sa kanila. Ito bago lang to. Dito yung na-aksidente yung matanda eh. Umuwi ako dati. Nung sumabay ako sa itin, nung dumaan tayo ng norte, ang sagad ah. Umovertake yung van. Kinain yung linya. Bigla sa pinasukan. Ahulog dun sa gutter ng semento yung matanda. May luwak. Tumbling siya eh. Matinaan mo yan, Matt. Narinig si sis ka. Hinaan ka na Upo ka pati na maayos. Upo. Upo ng maayos. Ako naman sa sumunod eh. Kay mama nga lang niya. Sa akin kahit anong mo ulit-ulit na wala eh. Alam na hindi siya eh. Kay mama niya pag di ka sumunod, sige, Follow ka. palo ka. Ito maganda na din ngayon. Hanggang dyan nga lang. Dati dito pa lang na to eh. Putas-putas na eh. Oo. Ayan o. Ito yung matagal na eh.
blocking. Going yung ano, pagsisiminto. May bakal na yata ah. Ayaw mo na tayo. Ayaw. Tumurog na si madam. Oh. Nananaginip na naman na natutulog siya. Ayun na. Kalawag Simbahan. Ito ba yung kainan sa dahon? Ha? Ito ba yung... Oh, yan yun kinakain ng Superlines. Wala na, Ano po? Ano na? Wala na. close na. Kadalas niya kami minto dati. Ganda na dito, malapad na. Gated lang ito dati. Oh, naiinis na yan. Tagtag.
sana lahat to. Oy, Bicol. Ayan, boundary na. Welcome to ano na, Naligo na po eh. Oo. Nakalangta pa lang po Santa Elena. Santa Elena. Welcome to Santa Elena. Binangga si Jeep sa likod, wala na. Malapit na tayo. Mitsubishi din yan. Ito yung matagal. Malapit na si Sisi. Ito yung matagal nang hindi talaga na gawa-gawa. Ayaw gawin. Kailangan. Matagal na di ginagawa. At Tagal na to ayaw eh. nilang gawin talaga. Tagal. Ang ganito. Oh, bumagsak ka nga yung kabila. Oh. Ano kaya nasabi ni Secretary Dizon dito? Gawin niyo yan bago mag-Holy Week. Alanganin na yun nung pumunta siya. Isang buwan na lang eh. Opo. Hindi na talaga kaya yan. Santa Elena. Malapit na si Sisi. In 300 meters, turn right onto Quirino Highway, Rolando Andaya Highway. Yun ang lalim mo. Aangusin maagi. Ang lalim. Nakablog ka Brad, nakablog ka. Oh. Santa Turn Elena. right onto Quirino Highway, Rolando Andaya Highway. Continue on Route 68 for 93 kilometers. 93 pa. 2 oras pa. 60 pa lang yan. 2 oras pa. Oh. Lalim. Kung adobo ka, sige. Umpisa na ng tagtagan. Yan, ito na Tugog, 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 tugog. Dati po grabe yun dyan, oh. Labot.
Yan. Talo niyo yung truck na niyo yan. Tapos yung pinto. Right up on. Oh. Buti pa laro. Oh. Ay, uto sa batan. Oh. Masapat ka dyan, boy. Ay, go! Oh. Dito na.